Kang runaan kadagiti street food na pamilyar kadagiti Pilipino ket dagiti na duma-duma klase ti tinuno. Kas kumay ti isaw ti baboy, isaw ti manok, barbecue ken dumapay. Ngem dito'y Currilights, may sa kadagiti araken dagiti food lovers ken iti food stall nga agtagilako ti shellfish. Naimas. Para iti kaadwan, saan na may bilang daytoy nga everyday food, kang runaan nata dagiti fancy restaurant ti masansan amang ijayjaya ka daytoy. Ngem no kayat mo amaramanan but you're on a tight budget, saan nga imposible. Not fancy, ngem incomparable met ti buya makita bayat ti pandangan mo ti grilled scallop ken grilled oyster nga agdapay melted cheese na. Kasi mahilig din po talaga ako sa seafood. Nakakain na ako sa seafood sa mall and usually yung presyo na mataas. Yung sa seafood na kinakainan namin, ang presyo ng scallops is 12 pieces, 380 pesos. Kaya naisip ko, mag-try kaya ako maghanap ng supplier. Kuna ni Sara dakila tulong tinasarakan da a direct supplier manipo ti Jay Visayas. Gaputan na laka ti panagkangkat da, kaya damit ni ilako ti produkto da ti presyo nga abot ng masa. Nang rugi ti negosyo da ijay Montalban Rizal, ano sa dinno nga Ilocano met laeng digiti empleyado da. Aging gana na panunutan da nga ijaya met iti produkto da dito'y ILOCOS Norte. Sobrang laki tulong po ng business namin kasi bukod sa nakapag-provide din kahit papano ng mga needs and wants namin, and yung main goal talaga namin is mas makapag-hire pa ng mas maraming employee para mas makatulong din kami sa ibang tao. Katulad sa Montalban, ang employee namin doon is nasa 4 to 5 people, pero pag may bazaar, mas maraming tao yung kailangan namin. Tapos dito naman sa Currimao, ang tao namin dito is nasa 4 din, 4 to 5 person, tapos plus sa lawag. Yun. So kapag nag-expand kami, is mas marami kaming natutulungan. Which is yun talaga doon ako natutuwa. May purpose kaming dinadrive. For the love of seafood and the sea, nagbiyahe pa the Bella ken RJ manipod Cavite tapnon rambakan ti first wedding anniversary da dito'y Currilights. Malaksid ti imas dagiti makan ken pintas ti lugar at dapay rason na no apay ibilang da nga espesyal dito'y. Nakita ko kasi yung page nila na meron sila dito sa Currimao. So, sabi ko sa kanya try namin since taga-Imus kami and super nag-crave ako ng fresh talaba. Ayun, pumunta kami dito. Okay naman pa yung scallop. Masarap siya, gusto ko siya. Wedding anniversary namin nung 19, tapos birthday niya nung 20. Kaya sinundan ko siya dito from Cavite. So, ba't natin napiling i-celebrate yung anniversary dito sa ILOCOS? Sobrang special ng place na to kasi dito siya lumaki, tapos dito rin siya na-propose sa akin. Lunabsog ti buksiten, it's about time abusugan met digiti mata ti pintas ti buya ti aglawlaw. If you come with me, I'll show you everything you've never seen. All of the colors in the in-betweens. Just you and me lost in the lights. Yeah, if you come with me, I swear I'll take you where the edges meet. All of the things you never did to dream. Just you and me lost in the lights. Napalaos ti panagyaman dagiti agtagilako ti makan dito'y Currilights. Kaadwan kadakwada ti may bilang ng small businesses ngem kapoy ti napintas a lugar, napintas met mapastrikanda. Kuna diti agkabsat at the Rosie ken Lizelle, uray adu dang agtagilako ti tinuno dito'y driving latta dagiti negosyo. Okay, met sir, kasi tao talaga nagado. Talaga nga ti dumay dayo sa baling nga lugar. Kadamdama gumimot no taga-ano da. Nakadado da sir. Kasi lagang ganayon nga piyesta dito Currimao nga talaga. Again, enjoy kami mo oray narigat. Narigat nga naragsak. Mangnamnamada nga iti sa Recti summer season, doble pa iti bilang digiti bumisita iti Currilights. Mark Magdirila, Balitang Solid North.